Check mo yung YouTube mo. Check mo yung YouTube. YouTube. May ads. Tingin. Huwag mo skip. Patingin. I-skip mo. Ayun na. Yung Facebook. Tingnan mo. Facebook. Live TV. Hindi na maglibat. Right, right. Okay, maglibat mo. Madilim. Ba't naka-off? Paano mo on to? Mahon yan. Madilim kasi. Wow, naka-live na ako. Ang saya. Ang saya-saya. Ito sa ano to, makikita ko rin yung chat dyan. Inan ko sa ano, sa YouTube ko. Ano? Nilagay ko. Pailawin mo nga yung ilaw, bibi na. Pailawin mo yung ilaw. Sa YouTube direct, pero sa Facebook, kailangan mo pang i-go live sa Facebook. Ganun na lang ginawa ko. Dyan din. Turuan mo kung paano mo ginawa kasi paano yung pag wala ka. Ha? Kaya pala. Saan natin yung ilaw? Saan natin yung ilaw? Paano nga tumayo? Ilaw. Kahit short lang. Kasunsin na nga to. Ayan mga lalab. Kamusta po ang lahat? May sound ba, baby? May sound. Hello, hello, hello? Bakit parang walang sound? Oh. Ayan mga lalab. Ay, meron. Kamusta po ang lahat? May sound ba? Ayan mga lalab. Palagi na tayong magla-live. Ang saya-saya naman dalawa. Palagi na tayong magla-live. Dalawa na yung ating live, mga lalab. Back to live na tayo mga lalab sa aking YT channel. Ganito kasing oras mga tulog na yung tao.
Ang saya naman. Ang saya-saya palagi na akong magla-live talaga. Pag ganito ba naman yung gagamitin mong live, gaganahan ka talaga. Tulog yung tao. Nakatulog na nga. Try lang naman eh. ang, May ma- isang oras. ang manonood nito yung mga taga-ibang bansa. May isang oras. Bituruan mo kung paano yun ginawa mo. Ads. Saan yan? YouTube. May ads naman talaga yan. Dito sa white, wala pa akong ads. Kasi di ko pa ito na-unlock, bibi. Ma-unlock ko to. Ha? Pwede kang Araw-araw nga ako mag-live. Pag ganitong oras, pag tulog na si Aliyah. Kasi pag araw, di ko kakayanin kasi ito, makulit. Habang mga ads. Sponsor. Sponsor yan. Palagi na tayo mga lalab magla-live. Ayan. Kasi meron na akong laptop na gagamitin. Dati kasi mga lalab yung laptop natin ay maliit. Di kaya. Yung maliit niyang computer, lagyan mo ng isa pang account. Kaso lang, Biwid, di mo ginawa ng bagong thumbnail yung YT. Ha? Yung lumalabas doon yung old eh. Gagawa mo. Ha? Gagawa mo. Lagi na akong magla-live talaga, baby. Gaganan talaga akong mag-live pag ganito yung gamit ko. Ang saya naman nito. Ganahan talagang mag-live. May ads. Let's buy now and pay later. Grabe ang ads niyo. Namamayag pag Jonas Lucas. Ayan. Mga lalab, ayan. Palagi na tayong magla-live. Abangan yung mga lalab, lagi tayong live. Araw-araw. Ayan. Palagi ng live si Ailensky Vlog. Ayan. Facebook. Wala pang ads yan kasi di ko pa naman to na nare-reach. Kailangan natin ma-reach yung May caption mo. ha? Lumalabas agad yung caption.
Kasi lobat. Ayan. Ang saya-saya lang mga lalabs. Ayan. Sa story mo yun pala. Hmm? Sa story na yun. Automatic yan. Mag-ano dyan. Ay, makita mo yung viewers mo dito. Hmm? Ginilid ko. Para makita yung chat. Ayan na. Ganda. Ah. Ayan, salamat po sa support nyo mga lalab. Palagi na po tayong magla-live. Abangan nyo mga lalab ha. Pag ganito ba naman yung gamit nating computer ay palagi na tayong gaganahan talagang mag-live. Ayan. Lobat pala 232. Ay 3% na lang pala to. Di ba yan full? Bibi, i-charge mo nga to yung ito. Gusto mo charger nito. Gusto ko siya ito. Ang charger. I've been waiting for Dami nga so. Kikita ko naka-edit yan. pag kumita na ako din ako magtatrabaho. Ipo full time ko na lang to. Kasi dalawa naman na yung nagana. Hindi kayo minsan magluloko. Bakit parang mas malakas pa tong di nakakonek sa yun baby oh. Mas malakas pa tong nakakonek sa wifi lang kaysa nakaano baliktad. Yung isa baby kailangan yung nakakonek.
Kailangan pala may mouse ako. Ay, yung mouse palang isa. Pwede, ano pala to, maybe, pwede na pa pala silang ma-engage gamit cellphone ko tapos sa computer. Pero pag nag-live ako, ganito rin yung mangyayari Ganito rin yung dalawa. Ayan. Abangan yung mga lalab ha. Palagi na tayong magla-live mga lalabs. Sabi nga ni Mama, bakit di ka na nagla-live doon sa isa? Baby. Sabi ni Mama, bakit di ka na nagla-live doon sa isa? Sa YT. Sabi ko, paano mag-live Gusto ko dalawa. Sa YouTube, saka sa Facebook. Ito yung gusto ko talaga. Para, ganahan ka talagang mag-live. Ayan. Hi, good evening, Japanese friend. Good evening. I'm watching from Japan. Ayan. Shout out sa mga taga-Japan dyan. Ayan. My friend, Japanese friend, how are you? Ayan. How's everything, my friend? Long time I didn't go live because I am busy to, take care of my baby. But now, from now, I will start lagi na akong magla-live. Oh my God, ano ba yung English ko? Nabulol na. May English spokening dollar is Taglish. Ayan. Bibi, pag dyan sa Facebook, ang mga napasok, bibi, mga Pilipino. Sa YT kasi mix, Kaya minsan nag-English ka talaga.
May spookining dollar. Ayan. My friend, thank you for coming on my live. Thank you so much. Ayan. Ayan. Thank you so much everyone. Jonas Lucas, shout out. Ayan. My sweetie pie. Bicolanang Uragon, kumusta ka na? Ayan. Thank you everyone. Thank you. Ang sarap mag-live pag ganito yung gamit mo na may computer ka. Ayan. Kasi mga lalab nung mga nakaraan, di tayo nakakapag-live sa Facebook. Ayan. Pero ngayon, magla-live na tayo palagi mga lalab. Ayan. Thank you so much my Japanese friend. Bi, pala para mo akong star. Wala akong gusto. Star. Ayan. Pag ganito, i-full time ko talaga to. Pag ganito, ha? Iwan ko na lang. Kasi ilang beses na ako sa totoo lang mga lalaba, ilang beses na akong nakasweldo kay YT. Ayan. Matagal na ako mga lalab monetize sa aking YT channel. Since ano yun, Bibi? Anong year yun? 2020. Mga 21. 21. Ayan. Matagal na tayo mga lalab. Kaso lang nag-stop lang ako ng pagla-live ko sa aking YT channel kasi nga nung ako'y nabuntis mga lalab. Ayan. Ay hindi, nung buntis pala ako mga lalab, nagla-live pa ako nung nanganak ako mga lalab. Ayan. Nag-stop akong mag-live doon. Ang galing nito, tingnan mo yung ano niya caption, as in na yung sinasalita mo lumalabas. Abangan nyo mga lalab, lagi na tayong magla-live. Kaya, ang saya ko talaga mga lalab na ganito. Kasi meron na tayong mga lalab. Computer kasi mga lalab ang gamit ko ngayon. Ang saya-saya. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw. Ayan. Ito mga lalab, ano lang to, live attendance. Ayan. Kahit sa YT ko mga lalab, live attendance. Anong lumalabas? Ano to, Bibi? Suggestion. The audio stream current lower recommended. X ko lang. X ko lang to. Hindi mo pakialaman yan. Okay. To. Wala yan. Japanese friend, thank you so much. Ayan. Jonas Lucas. Thank you, baby. Thank you. Ayan. Ayan. Madudoble na pala yung trabaho natin nito. Magla-live, tapos syempre nag-reels pa ako mga lalab, nag-post, tapos meron pa tayong mga lalab sa YT channel. Ayan. Sobrang saya lang. Maganda talaga mga lalab yung meron kang partner na marunong sa computer, no? Sa totoo lang kasi mga lalab, nung nasa abroad pa ako mga lalab, palagi akong naka-live sa aking YT channel. Maganda yung pagka-live ko dun mga lalab kasi malaking computer yung gamit ko. Pero nung umuwi ako dito sa Pilipinas, yung computer ko kasi ano pa yun eh, hindi ganong maayos mga lalab, kaya hindi ako nakakapag-live. Minsan nagla-live naman, nag-i-stop kasi nga nagwi-welding yung kapitbahay namin. Ayan. Pero ngayon mga lalab, ang saya lang mga lalab, promise. Yung puso ko tumutugudog-tugudog. Sa sobrang saya kasi nga nakakapag-live na ako uli. Ayan. Sobrang saya lang.
Jonas Lucas watching. Thank you so much. Tingnan kung malakas. Jonas Lucas watching. Thank you so much. Ayan, 3 million watching. Mega mega love shout out. Sana mag million views talaga, no? Assuming lang sa Ailinski. Sa, Ha? sa Facebook. Facebook to. Kasi ganitong oras, mga tulog na kasi yung mga tao. Ayan. Ano lang to mga live attendance lang to mga love kasi hindi rin ako nakapag-upload ng 2 araw na akong hindi nakapag-upload sa long form video in stream ads. Pero bukas mga lab, mag-upload ako bukas. Ngayon lang kasi medyo na busy tayo ngayon mga lalab. Siyempre dumating kasi yung special someone natin eh. Siyempre asikasuhin mo natin yan mga lalab bago ang lahat. Pero bukas alis na naman siya mga lalab. Ayan. Pero okay lang yan. Ganun talaga ang buhay. Ayan. Pero dito parang hindi ata ako dito makakapaakyat, no? Iba kasi to. Sa, Facebook. pero dyan pwede yata hindi ako mag-click pag kami gusto mo. Sa Facebook. Sa YouTube. Mga lalab, comment lang kayo dyan mga lalab. Mag-iwan lang kayo ng comment dyan mga lalab kasi pupuntahan ko kayo sa bahay nyo. Maybe yung maliit, lagyan mo ng isa pang account. Kasi bubuksan ko rin yan. Thank you so much everyone. Pag wifi ba yung gamit, hindi ba ito maapektuhan ng building? Ito building.
Bi, pag ito na nagkaroon problema, iayusin mo lang to doon. Ha? Mamaya turuan mo kung paano mo ginawa yun, ha? Ha? Nakita ko talaga sa YouTube, daming sponsor. Oh. Matagal naman akong kumikita dito, kaso lang nag-stop nga lang, sabi ko sa'yo, di ba? Kasi nga, yung gusto ko kasi, dalawa yung live ko. Madami naman talagang sponsor yan, oh. Ano ba yung sponsor ko? Sorry. Nasa mid lang po, nasa mid. Yung ano ko, yung ayusin mo, bibi, yung thumbnail. Ha? Yung thumbnail, tingnan mo. UAE tayo. Alam mo naman magpalit ng thumbnail, di ba? Sa Ha? YouTube. Ha? Alam mo naman magpalit ng thumbnail sa YouTube. Di. Yung ginawa ko ngayon, mag-live ko. Ay, oo. Pero iba naman to. Ganun din yun. Pero dapat may bago. Japanese friend, I'm gonna visit your channel, okay?
I'm watching now, my friend, Japanese friend, I am watching now. Tingin mo daming ads, oh. Sintrum. Maybe, oh. Daming ads. Sponsor. Daming sponsor. Di ba kasi bagong update lang yung niyan, BIR? Ha? Tagal pa yun ma-expired. Pusa ko na to. Na dun sa joke. Hmm? Yung pusa. Nakaiga. Hmm. Jen Gamboa, shout out. Ayan. Bex, kumusta? Ayan. Back to live na ako uli. Dito pala siya. Shout out, Jen Gamboa. Salamat sa panood, lalabs. Back to live na uli ako kasi meron na akong gamit na computer. Kasi 'di ba nung nasa UAE ako, maganda yung live ko noon kasi nga maganda yung computer ko. Nung umuwi ako ng Pinas, pangit yung computer na gamit ko kaya di ako nagla-live. Pero ngayon, 'di ba nagbakasyon yung hubby ko, ayan. Dala-dala niya yung laptop na maganda kaya ito yung gagamitin ko kasi iiwanan niya na sa akin. Salamat. Kung gusto mo, pasok ka rin sa live ko ng YT. Ayan. Sabay tayong naka-live. Kumusta ka naman dyan? Alam kong nasaktan kita ng labis. Eh, nakikita mo ba dyan sa screen ko yung dalawa? Ngayon lang, lang to? Ha? Ha? Lumabas? Kanina yan? Kanina? Palagi na tayong magla-live mga lalabs. Mag-iwan lang po kayo ng comment dyan mga lalab kasi babalikan ko kayo. Diba dati Bex meron kang di ba may YouTube ka? Ha? Na-record. Ha?
See inside. Let's see inside. Naka-isang oras na ba ako? Mga 30 pa lang siguro. 30 pa lang? Gawin na ito isang oras. Nakaano na ako 44 minutes. Yan o. Bilis na. Ano na lang. 20 minutes. Ayan. 1 hour lang yung live natin mga lalab. Next time, magiging 2 hours na to. Or pag sinipagan ba ako mga lalab hanggang 3 hours. Depende sa situation. Nasa Migalab, shout out. How are you my friend? Yeah. How's everything, my friend? I miss you. I miss everybody. Stream shout out. Ayan. Miga love shout out. Ayan, back to live na po tayo uli. Palagi nyo na akong makikitang mag-live. Ayan, na-miss ko kayong lahat. Ayan. Matagal tayong di nakapag-live sa ating YT channel. Ayan. Sobrang saya lang mga lalab, promise. Stream, shout out. Ayan. Nasya. Ayan, tama, mali na. Tama ba yung pagka-pronounce ko? My pronunciation is wrong or no? English, Taglish, ayan. Nash, ano ba yung, how can I say Nash? Paano yung salitain? Nasya. Thank you. Stream, my friend. Stream, thank you, my friend. I'm going to, check your channel, my friend, okay? Bibi, ito yung kumukhang di ba? Ay, yung malaki. Tingnan mo, titingin. Hinahanap niya yan. Kung saan yung nagsisweet. My friend, I am watching now. Hard sand work. Ayan. Nasha, watching now.
My friend, I am watching now. Stream, how are you? Ayan, 3 million watching on my YT channel. Thank you so much. Bibi, di mo man lang tinignan yung cellphone ni Aliyah kung ano status. Yung puti. Stream, I am watching now. Ano yun? My friend stream, it's very nice car. I am watching your video. Grabe yung pumuputok-putok yan. Totoo ba yan? Hindi ko pa lang na-upload. Kaso lang minsan pag nagbubukas, pag nag-ano ka ng YT, kailangan nag-iingi pa ng confirmation. Ha? Hindi na? Paano mo nasabi? Nandiyan pa yung pusa na ito. Saan? Nandun pa, di umalis. Doon yan marutulog. Done watching my friend, stream. Da-da-dan. Da-da-dan. Da-dan. Kaya ko limutin ka. Upload short weekly and tap into what million are watching, discover new sound and effects. Create short. Bibi, ano ba yan? Copy link. Tapos
Hmm? Hindi umaalis, nandyan pa rin. Tingnan mo, nagpin ako. Nagpin sa YouTube. Wala. Akalain nyo yun mga lalab. Mag-alas 12 na pala. It's already 11:51 ng ano. Gabi dito, mag-alas 12 ng mga lalabs. Malapit na pala, 4 minutes na lang, mag 1 hour na. Hintayin natin mag 1 hour.
ako, chichik ko. Rahul Gupta, where are you from? I'm from Philippines, my friend. How are you? Thank you for coming on my live, my friend. I'm from Philippines. And how about you? Ayan. I will give you moderator, my friend, okay? Rahul Gupta. You have no moderator, my friend. But this one, I'm from India. How are you, my friend? This one is only one video. How many you have? You have one subscriber. It means this one is your main channel or no? And you have only one video, my friend. Rahul Gupta. Ayan. This one is your video. I am watching now. Thank you, Rahul. Thank you so much, my friend. So how is your day? It's good, good, my friend. Very good. It's good. And how about you, Rahul? How's everything?
Ayan na, naka 1 hour na ako. Mag-end na ako. Ha? Ayan. At magpapaalam muna ako sa YT. Teka lang. Wow, baby. End ko na ni baby. Oh. Paano pag end nito? End. End ko na. Ayan, mga lalab, magpapaalam na tayo mga lalab. Bukas na lang po uli sa aking Facebook page. Ayan. Bukas tayo uli magla-live mga lalabs. Ano ba yun? Dito yun, i-end dito. Tapos na. Saan dito? And your end stream sa taas. Ay nga pala. Hindi ko nabasa. Bye-bye mga lalab. See you tomorrow. Bye. Late yung reaction ng ano. Tingnan natin. Teka lang. End na natin. Tapos sa Facebook, punta ng Facebook.